kung ano ang buhay ko ngayon, I'm proud of that. Bibili kami ng isda ngayon, mga higala. Morning, mga higala. Good morning. It's cold and wet. Maulan dito, mga higala, pero kailangan kaming lumabas kasi bibili kami ng isda. Wala na kaming isda eh. Mga higala, nandito na kami. Doon. So, nakabili na kami ng snook, mga higala. So, naghintay na kami sa isa. We bought snook and we bought red roman, I think. Yeah. Swordfish or red roman. Okay. Pinalinis muna namin. Yung red ba na puno ng isda, mga higala, yan o. Yan, yung red, binili namin. But I think that size fish is quite nice. Yeah, I like it. Then the black color. Yeah. I didn't like the black one. Yeah. Ganito yung bilihan dito, mga higala, ng isda. Malapit din sa dagat. Tingnan nyo. So yan na, tapos na. Thank you. Uwi na kami. Nandito na kami sa bahay. Nagkakat na yung habi ko ng isda. Yeah, yung isda, kamukha ng habi ko. Taba, oh. Tingnan nyo. And this one also. Di ko alam kung anong bisaya nitong isda na to, mga higala. One eternity later. Maglinis muna ako, mga higala, sa among gamay na payag. Every week ako maglilinis sa payag na mo, mga higala. Kasi nga, wala naman kaming bata dito eh. Hindi naman masyadong madumi. Tapos maliit lang yung bahay namin. So, yun. Every week ako. Every Saturday or Sunday. Brush lang yung ginagamit ko, mga higala. Kasi nga, wala kaming vacuum dito. Oh, no! So, brush lang yung ginagamit ko. Tapos tubig, nilagyan ko ng pang floor. Yun lang ginagamit ko. Pero hindi naman masyadong mahirap, mga higala. Kasi nga, maliit lang naman yung tinitirhan namin dito. So, okay lang kung ano lang, brush lang yung gamit ko. Sa kusina na naman tayo, mga higala. So, kung nakikita nyo, mga higala, walang masyadong gamit. Kasi nga, hindi kami magtatagal dito sa South Africa, mga higala. Uuwi kami sa Pinas. Gusto ni Habib doon na mag for good. So, yung bahay niya, laki, bininta niya. Kasi nga, plano namin na doon na sa Pinas. So, nagrent lang kami dito, mga higala. Maliit lang, kasi kami lang namang dalawa. So, nagrent kami ng maliit lang. Yung lang kasya lang sa aming dalawa. Isang room lang, tapos isang maliit na, nakita niyo naman, isang maliit na, sala, isang maliit na kusina. So, yun lang, mga higala. Simple lang buhay namin dito, mga higala. Yung ibang gamit namin sa bahay is, unti-unti na namin binenta. So, kaya ganon. Kasi nga, plan namin na next year, uuwi na kami sa Pinas. Tapos, alam nyo na, dumating tong, COVID. So, parang na-change yung plano namin. So, baka another 1 year na naman. So, baka after 2 years kami uuwi sa Pinas. Sabi nga ng bana kong mga higala is, ayaw niyang mamatay dito sa South Africa. Gusto niya doon sa Pinas. Diba? Kasi nga nag-isa na lang siya dito kasi yung mga kapatid niya sa ibang country, wala dito. So, kaya yon, sabi niya, pag dito kami mag for good, tapos kung mamatay siya,
syempre, uwi ako sa Pinas, tapos sabi niya wala daw dadalaw sa kanya. So, gusto niya doon sa, sa Pinas talaga. Tapos, gusto din niya yung, life doon. Di ko alam, gusto niya talaga doon sa Pinas, kahit medyo sabi niya, mainit daw. Pero, okay lang, sabi niya, maganda daw doon kaysa dito. So, sasabihin ni Habi, kung bakit gusto niya talaga sa Pinas. Next video namin, sasabihin niya sa inyo. So, mga higala, sa room na naman tayo. Higala, ito yung room namin. So, nakita nyo itong mga higala. Daming mga boxes. Yan, oh. Ibibenta yan namin yan, mga higala. Tapos, hindi pa nabenta. Ibibenta namin to. Tapos, itong bike namin din. Maliit lang yung bathroom namin, mga higala. Maliit lang. Are you cleaning the bathroom, Mom? Ayan, this is my boss, yeah, my boss. Or this is our president? Yeah. Just want to say that she's doing a great job, okay? And now she's upset with me because I stole the camera. Here you are, my honey. Komportable ako mga higala pag kamay yung gamit ko sa pagmamap. Kasi nga, nung nasa Dubai pa ako, yung use ko talaga 3 years, kamay lang talaga yung ginagamit ko sa pagmamap. Up and down pa yung bahay. Ang laki, tapos ako lang mag-isa. So kaya naanuhan ko na ngayon, till now, parang komportable na talaga ako maglilinis na kamay lang yung ginagamit ko sa pagmap. Tapos dito, maliit lang naman yung bahay. Kung sa Dubai pa, lang bahay namin dito. Kwarto lang ni Madam at ni Sir. You've been kinda distant, don't you know? No, and I just wanna say So, mga higala, tapos na ako naglilinis. Magic lang ba? So, nakita niyo na mga higala, anong klaseng bahay na tinitirhan namin dito. Okay, simple lang, pero masaya. Kasi kasama mo ang mahal mo, di ba? Pero para sa akin mga kahigalaan, hindi naman importante kung mayaman, di ba? Sa akin kasi okay lang, basta mayaman ang puso. Diba? Kasi nga, kung sa Bisaya pa mga higala, nihit na nga laki karon nga. God, o gasing-gasing mga higala, nihit na, as in, itong bana kong mga higala is, wala akong masabi, sobrang bait. As in, siya na nakaintindi sa aking ugali na grabe. As in. Istorbo I eh. love this woman very much. Ano, I like to you disturb love her. me. I like to disturb her. But now I'm going to go make my coffee. Well, night to Stinky Binky. She will sleep well tonight. And it's cold. It's cold. Disturbo tong hobby ko mga higala. So yun na. Sana ba tayo? So doon sa Pinas mga higala, naghanap na kami ng matitiran doon. Nag-start na yung bana ko na naghahanap. Pero sinabi ko sa kanya, wag muna sa ngayon. Kasi nga, may lupa ako doon. Nung nag-OFW ako, nakabili ako ng lupa doon. Pero lang, malapit lang sa bahay ng mama ko. So, yun. Tapos, nagdadalawang isip kami kasi nga malayo sa kalsada. Malayo siya mga higala. Gusto kasi ng bana ko is, malapit lang sa kalsada. Kasi nga, if ever kayo ng business, so diba, lang, easy lang. So, yun. Hindi pa kami sure kung ano talaga. So, malalaman yung mga higala. So, yun lang for today mga higala. So, mga higala, kung ano ang buhay ko ngayon, I'm proud of that. Love you all. Bye-bye.